Yo, what's up? This is Jack Pat again and welcome back to my channel mga G. And syempre, kung napadaan ka lang at di ka pa nakasubscribe, baka pwede mo na i-click yan. And then hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga videos na ilalabas ko. Bago natin simulan mga G, uh, ang topic ko kasi dito sa video na to is about dun sa mga rapper or nagsisimula pa lang mag-rap na gusto matuto. Ang tanong kasi lagi nila sa akin uh, is paano daw ba matutong mag-rap? Paano daw matutong magsulat? And then paano daw maging magaling mag-rap? Actually, madaling sagutin yung mga tanong nyo. Hindi ko lang siya talaga masagot. Pasensya na sa mga message niya sa akin. Kasi, ah, uh, parang hindi ko pili siya sagutin as in text or tatayt ko siya sa messenger. Kasi, ah, uh, parang walang puso eh pag pinapaliwanag. So, bali, ginawan ko siya ng maikling video. Pasensya na, hindi natin po ito pahahabain. Gusto ko lang din po kasing magbahagi ng sagot dun sa mga tanong nyo. Nang mabilisan lang at alam kung uh, makakatulong na rin para sa inyo. And then syempre, uh, simulan natin to sa unang tanong. Uh, ang, ang tanong kasi, paano daw matutong mag-rap? Sa totoo lang mga G, madali lang matutong mag-rap, lalo't listener ka ng rap music. Kung napapakinggan mo yung rap nila, nasa sa ulo mo, nakakanta mo, ibig sabihin marunong ka ng mag-rap. Congrats! And then syempre, uh, pasok tayo doon sa pangalawang tanong, kung paano daw matutong magsulat ng mag-rap, kung paano sumulat ng rap. Ang basic ko kasi talaga laging tinuturo, lalo sa mga nakakasama ko, na alam ko namang, ah, uh, ah, uh, tawag dito, ah, uh, worth it na sabihin, is, ah, uh, kung paano ka lalapat sa beat, eh, yung unang tinanong ko sa kanila, eh, kung paano mo tatamaan yung beat. Kasi kailangan alam mo yung basic talaga ng tunog ng beat. Kasi ang pinaka-basic ng beat, ang tunog ng beat kasi talaga, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayan, one rhyme na ng, ano yan, ng beat. Isang tugma na yung magagawa, mo dyan or two lines. Na kailangan magkatugma. Yung kasi yung laging sinasabi nila eh. Magkatugma yung dulo. So, bali kung nakbibilang ka ng 1, 2, 3, 4, gawin mong letra yung 1, 2, 3, 4 na yon. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kung ako'y di mo, mahal bakit hindi mo 'Di ba? Ganyan yung sample ng 1 2 3 4, 1 2 3 4, one rhyme na 'yon. Ganun lang yung patama ng beat, kailangan makuha mo kagad yun. sa simpleng ganun lang, makukuha mo 'yon. Kahit sang beat ka na siguro ilagay, ah uh, matututunan mo ng gawan, masasabayan mo na siya. Kasi ang pinaka-importante naman kasi sa pagsusulat, masasabayan mo yung instrumental na pina gusto mong gawan ng kanta. Tulad niya, kunyari, ah, uh, yung may verse kasi akong ganito, ah, uh, yung dating yung nakikita sa eskinita na tumatambay laman na ng balita. Yun, di ba? Basic yon One, two, three, four yun. Pag minilisan ko yan, yung dati nyong nakikita sa eskinita na tumatambay laman na ng balita. Pwede ko siyang gawing ratratan, di ba? Na parang tunog ratratan. Pero ang, sa totoo lang, ang bilang na one, two, three, four, pinabibilis lang yan ang beat na nilalapata mo. Iba, rin, iba pa rin kasi yung tongue twist eh. Tsaka na natin i-ano yan, ituro sa susunod siguro na video natin, turo natin kung paano naman siguro gumawa ng uh, ratrata na verse or ratrata na kanta. Basta yung tinuro ko sa inyo, basic lang yun. Yung 1, 2, 3, 4, lagi yung tatandaan yun. Na kahit nasa mabilis na beat ka, magmumukha kang tang twister pag alam mo yung patama ng 1, 2, 3, 4 na yun. Okay? And then, syempre, pasok tayo dun sa pangatlong question kung, kung paano daw uh, gumaling mag-rap. Sa totoo lang, hindi ko masasagot yan eh. Kayo makakasagot yan. Kung talagang gusto mo yung ginagawa mo, laging mong pinapractice, laging mong ginagawa, sinasa puso mo, sinasa buhay mo, gagaling ka talaga. Gagaling ka talaga. Yun yung sikreto dyan. Yun lang naman yun. Hindi dapat tinatanong yan kung paano gumaling mag-rap. Nasa sa ano yan, nasa pag-handle yan, nasa pagpapabuti nyo kung paano nyo ikakagaling ang pag-rap. Uh, ang gusto ko rin sagutin dyan yun, yung ano, tanong nila na paano daw maging isang totoong rapper or maging rapper sa totoo lang, ah, hindi ko masasagot eh. Masasagot talaga. Pero kaya kung bigyan kayo ng clue para masagot nyo sa sarili nyo mismo yan. Ang ano kasi dyan, kailangan unang-una, alamin mo kung saan nagsimula yung rap music. Rap, kung saan nagsimula yan. Tsaka syempre, yung four elements ng hip-hop, alamin mo rin yan. Hanggang sa masubaybayan mo na yung mga sumunod-sunod-sunod-sunod doon. Alamin mo yung kwento ng hip-hop, mga rapper, alamin mo yan. Kasi doon mo makikita kung rapper ka talaga. Kasi kung makikita mo yun, nasa dugo mo ba? Or talagang mahal, mahal mo ba yung rap? Doon mo ano yun, sa kwento, tsaka sa pinagmulan. Yun yung masasabi ko. Doon mo matatawag yung sarili mo kung rapper ka talaga. Peace. And syempre, ah, bago matapos yung video na to, ah, gusto kong pasalamatan si ah, Boss Aji ng Get to Spot ng G's Printing Service. Salamat po sa kap, napakaangas. And then sa Pass Future Glow. Peace.